Panibagong umaga sa atin mga mami. Siyempre, panibagong recipe na naman tayo ngayon. Good morning po mga mami! Magluluto ako ngayon ng isang buong manok. Yung kasi ang request ng aking mga anak. Kaya mayroon tayo ditong isang buong manok. Yan mga mami, Magnolia ang aking gamit. Ito kasi ang pinakamasarap na manok. Ako na mga maming i-prepare at ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito lulutuin. Ang isang buong manok na nilagyan ko ng Sprite. Huhugasan ko yan mga mami ng maigi. Aalisin ko dyan yung mga tira-tira pang balahibo para naman pag niluto natin ay talaga namang sigurado tayong malinis na malinis itong ating lulutuin. Talaga mga mami ang natitipid natin kapag tayo ang nagpiprepare ng pagkain ng ating pamilya kaysa bibili tayo sa labas. Sigurado tayong walang preservative ang ipapakain natin sa kanila. Kaya naman ako sinisigurado kung ako talaga ang nagluluto kapag may gustong kainin ng aking mga anak. Nga mga mami, sisimulan ko nang i-prepare ito. Nilagyan ko na yan ng dinikdik na bawang at sibuyas. Ipinapasok ko yan sa loob ng manok para naman pag kumulo, yung lasa ng ating mga ingredients ay tagos talaga sa laman ng ating manok na niluluto. Kuna rin yan ng 2 tangkay ng tanglad. Ito kasi ang nagbibigay aroma sa ating lulutuing manok. Sarap ko din mga mami ang isang buong manok ng durog na paminta. Hindi rin natin kailangan lagyan ng napakaraming paminta para hindi naman maanghang sa panglasa ng mga bata. Tapos kung ang irab ng paminta, irarab ko uli ito ng salt para hindi naman matabang itong ating manok at tamang-tama lang ang lasa pag ito naluto. Sa pang napakalagang ingredients na nalagay ko dito ay ang calamansi juice. Nagbibigay kasi ito ng lasang kaunting asim sa ating manok. Siyempre, hindi mawawala ang ating oyster sauce. Ito rin ang nagbibigay linamnam at matamis-tamis na lasa at alat sa ating manok. Kaya pala tayo dito magsasabaw mga mami ng tubig, kundi itong ating i-prepare na Sprite. Isang manok mga mami ay hindi kakayanin ng isang 12 ounce lang na Sprite. Kailangan 2 12 ounce na Sprite ang ilalagay natin. Maging saktong-sakto lang talaga ang sabaw nito ng ating manok. Mga mami, nilagay ko na yan sa kawali at pinapakuluan ko na yan. Tatakpan ko nga pala yan mga mami para naman pantay ang pagkakaluto nitong ating manok. Every 10 minutes mga mami, kailangan natin baliktarin ang ating isang buong manok. Medyo makapal kasi ang ating manok kaya kailangan natin yan pagtiyagaan na bali-baliktarin ang ating manok. Para syempre maging pantay ang pagkakaluto. Hindi natin mga mami na buo ang ating nilulutong manok at hindi ito agad-agad maluluto. Yan nga mga mami, after kong binabalik-baliktad at syempre niluto ko ito ng 45 hanggang 1 hour ang ating manok. Luto na nga ito at napakabango at talagang masarap ito. Salamat sa inyo. God bless you all.